Itinuturing ang carrots na weight loss friendly food dahil sa taglay nitong high water content, good carbs, kaunting fats at protein. Ang dami pang benefits ng carrots na ating mapapakinabangan para maging healthy tayo, gaya ng number 1, pinopromote ang health vision. Ang kakulangan sa vitamin A ay maaaring magdulot ng xerophthalmia, isang progressive eye disease na posibleng magresulta ng permanent o night blindness. Ayon sa pag-aaral, ang vitamin A deficiency ay isa sa pangunahing dahilan ng pagkabulag sa mga bata. Buti na lang, ang carrots ay mayaman sa vitamin A o carotenoids. Mayroon itong taglay na dalawang klase ng carotenoids, tulad ng alpha-carotene at beta-carotene. Ang carrots ay nagtataglay din ng antioxidants, kagaya ng lutein at zeaxanthin, na nakakatulong sa pagpapaganda ng eye health. Ang mga natural compounds na ito ay nagbibigay proteksyon sa retina at lens ng mata. Kapag pinagsama ang lutein at zeaxanthin, ito ay maaaring makatulong upang maiwasan ang age-related macular degeneration, isang uri ng eye disease na nagpapalabo ng central vision at nagdudulot ng vision loss. Ang isang large-size carrot ay nagbibigay ng 100% daily required vitamin A. Therefore, ang mga taong may vitamin A deficiency ay pinapayuhang kumain ng carrots para mapabuti ang kanilang vision. Number 2, nagbibigay proteksyon laban sa cancer. Kung ang iyong katawan ay maraming free radicals, maaaring tumaas ang risk mong magkaroon ng cancer. Pero alam mo ba, ang diet na mayaman sa carotenoids ay maaaring makatulong upang labanan ang iba't ibang klase ng cancer. Fortunately, ang carrots ay mayaman sa dietary carotenoids tulad ng lutein, zeaxanthin, alpha-carotene at beta-carotene. Ito ay may antioxidant effects na nagbibigay proteksyon laban sa cancer, kagaya ng colon, prostate at stomach cancers. Ayon sa pag-aaral, ang carrots ay nagtataglay din ng lycopene na nakakatulong labanan ng prostate, breast, lung at stomach cancers. Ang carrots ay mayroon ding polyacetylens, isang uri ng bioactive compounds na nagbibigay proteksyon sa cancer at leukemia. Number 3, nakakabuti sa digestive system. Maliban sa pagpapaganda ng eyesight, alam mo bang nakakabuti din ng carrot sa digestive system? Ang isang medium-sized na carrot ay nagtataglay ng 1.7 grams ng fiber. Samantala, ang 1 cup chopped carrots ay nagtataglay ng 3.58 grams ng fiber. Ang mga pagkaing mayaman sa fiber, tulad ng carrots, ay nagpo-promote ng gut health. Pinapababa rin ito ang risk ng colorectal cancer. Napatunayan din sa pag-aaral na ang fiber ng carrots ay may prebiotic role. Ibig sabihin, ang fiber ng carrots ay may good source ng fuel na nakakabuti sa bacteria na nasa loob ng intestines. Ang mga gut bacteria na ito ay nagbibigay ng short-chain fatty acids na nakakatulong sa digestive process at sa ating overall health. So kung nais mong gumanda ang iyong bowel movement o maiwasan ang constipation, isama sa iyong diet ang carrots. Number 4, pang-control sa diabetes. Ang carrots ay nagtataglay ng 10% carbohydrates na binubuo ng sugar at fiber. Mababa rin ang glycemic index ng carrots, hilaw man o pinakuluan. Ang glycemic index ay sukatan kung gaano kabilis makapagpataas ng blood sugar ang isang pagkain. In addition, ang pagkain ng low glycemic foods ay nakakatulong sa mga taong may diabetes dahil hindi agad tataas ang kanilang blood sugar levels. Ang pagkonsumo ng high fiber diet ay nakakatulong din upang maiwasan ang type 2 diabetes. Dahil sa taglay na anti-diabetic properties ng carrots, nakakatulong ito sa pagbalanse ng blood sugar. Base sa pag-aaral, mas mataas ang blood sugar levels at fasting insulin levels ng mga taong may low levels ng carotenoids. Number 5, pinopromote ang balanced cholesterol at cardiovascular health. Ayon sa American Heart Association, dapat iwasan ang pagkonsumo ng high sodium food at damihan ang pagkain ng potassium-rich food tulad ng carrots. Ang potassium na taglay ng carrots ay nakakatulong upang ma-relax ang blood vessels. Ito rin ay nakakatulong upang mapababa ang risk ng high blood pressure
at cardiovascular diseases. Ang isang medium-sized na carrot ay nagtataglay ng 4% daily required potassium. Mayaman din sa fiber ang carrots na nakakapagpababa ng blood pressure at inflammation. Ito rin ay nakakatulong upang mapababa ang levels ng low-density lipoprotein o bad cholesterol. Kaya naman, ang carrots ay magandang isama sa regular diet. Number 6. Pampalakas ng immune system. Ang carrots ay mayaman sa antioxidant tulad ng vitamin C na nagpapasigla sa activity ng white blood cells upang lumakas ang defense mechanism ng immune system. Sinusuportahan ng vitamin C ang kakayahan ng ating katawan na labanan ang mga sakit at infection para mapanatiling malusog ang overall health. Mayroon ding vitamin A ang carrots na mahalaga sa adaptive immunity. Ito ay may anti-inflammatory properties na kailangan sa pagpapaganda ng immune function. Ang vitamin A ay sumusuporta din sa production at nagbibigay proteksyon sa mucous membranes na pumipigil sa pagpasok ng germs sa katawan. Number 7. Pinopromote ang bone health. Ang carrots ay nagtataglay din ng mga nutrients na nakakatulong sa bone health tulad ng vitamin K, calcium at phosphorus. Ang nutrients na ito ay nakakatulong din upang maiwasan ang osteoporosis. Also, may vitamin C din ang carrots na nakakatulong sa collagen production. Ang collagen ay isang uri ng protein na matatagpuan sa connective tissue, bone, tendon, skin at cartilage. Pinopromote din ito ang paggaling ng sugat para mapanatiling malusog ang katawan. Number 8. Nakakatulong sa weight loss. Kung ikaw naman ay nagbabawas ng timbang, ang carrots ay makakatulong sa iyong weight loss journey. Ang carrots ay isang low-calorie food na mataas sa fiber at water content. Ang kabuuang timbang ng carrots ay nagtataglay ng 88% water. Kaya naman, ito ay nakakabusog at mas mababawasan ang calorie intake mo dahil hindi ka agad magugutom. Ayon sa pag-aaral, ang carrots ay nakakatulong sa pagpapababa ng body mass index at rates ng obesity. Napakaraming health benefits ng carrots, di ba? Pero meron din itong side effects na dapat tandaan, tulad ng number 1, allergies. Dahil sa taglay nitong proteins, ang mga taong may pollen food syndrome ay maaaring makaranas ng allergic reaction sa carrots. Ang symptoms ng carrot allergy ay pantal sa balat, pangangati, pamamaga ng labi, anaphylaxis, at irritation sa mata o ilong. Number 2, vitamin A toxicity. Another side effect ng pagkonsumo ng sobrang carrots ay tinatawag na vitamin A toxicity o hypervitaminosis A. Ang symptoms ng vitamin A toxicity ay kawalan ng ganang kumain, pagduduwal, pagsusuka, diarrhea, pagkalagas ng buhok, nose bleeding at pagkapagod. In addition, ang long-term vitamin A toxicity ay nakakaapekto sa iba't ibang organ systems. Nakakaapekto ito sa kidney function at pinipigilan ang bone formation. Number 3. Flatulence o stomach gas. May ilang mga tao na posibleng mahirapan sa pagtunaw ng carrots. Ito ay maaaring magdulot ng stomach cramps o indigestion. Kung ikaw ay hirap tumunaw ng carrots at napasobra ka ng kain nito, maaari kang makaranas ng flatulence o stomach gas. Number 4. Carotenemia o skin discoloration. Maliban sa vitamin A toxicity, ang labis na pagkain ng carrots ay posibleng magdulot ng kondisyon na carotenemia. Ang labis na beta-carotene sa iyong bloodstream ay nagdudulot ng skin discoloration o pagiging kulay orange ng balat at ihi. Number 5. Choking infants. Ang carrots ay common choking hazard sa mga sanggol, lalo na ang baby carrots at carrot sticks. Kung nais mong pakainin ng carrots ang iyong baby, siguraduhin na ito ay malambot at hatiin sa tamang sukat. Mas safe din kung ito ay gagawin mong paste para hindi mabulunan ang iyong baby. Number 6. Ito rin ay posibleng magdulot ng drug interactions sa mga taong umiinom ng diabetic medication. Ano ang recommended daily intake ng carrots? Ang isang medium-sized na carrot ay nagtataglay ng 4 mg ng beta-carotene.
Kung kukonsumo ng higit pa sa 20 mg ng beta-carotene everyday sa loob ng ilang linggo, ito ay magdudulot ng carotenemia o skin discoloration. In general, safe kumain ng 5 ounce o 2 carrots a day nang walang side effects. Ngunit kung makaramdam ka ng symptoms ng carrot allergy, agad na kumonsulta sa doktor. Ikaw, madalas ka bang kumain ng carrots? Ako, oo. Madalas ko itong ginagawang smoothie.